Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Renante. Taong 1956, Condes, Antique. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya na si Renante sa Antique. Nasa edad 25 taong gulang na siya noong mga panahong yon na mayroong 2 anak na inaalagaan. Hiwalay na din siya noon sa kanyang asawa, gawa ng umalis ito sa kanila para magtrabaho sa ibang lugar, ngunit nangaliwa ito hanggang sa mabuntis ng ibang lalaki. Bagaman trinaydor si Renante ng kanyang asawa, ninais niya pa ring huwag magtanim ng galit dito, bagkus ay patawarin ito upang maiusad na nila ang kani-kanilang mga buhay. Nang umuwi yon sa kanila para humingi ng pangalawang pagkakataon, hindi na ito tinanggap ni Renante sa kadahilan ng ayaw na niyang maulit ang ganoong sitwasyon. Magmula noong naghiwalay sila ng kanyang asawa, buong lakas niyang itinaguyod ang kanyang 2 anak na lalaki. Siya ang naging ilaw at padre de pamilya ng mga ito para naman kahit papaano'y magawa niyang mapunan ang pagkukulang ng kanyang asawa. Makalipas ang ilang buwan, kahit papaano'y napupunan na ni Renante ang responsibilidad ng kanyang nangaliwang asawa. Wala na din siya noong naging balita sa kadahilan ng ilang buwan na nitong nilisan ang kanilang lugar. Akala niya, doon na magwawakas ang kanilang ugnayan, pero hindi pa pala. Isang araw, habang nagsasaka si Renante, nasipat niya ang kanyang mga anak na hawak-hawak ng isang babae. Marahan itong naglalakad papalapit sa kanya na siya namang kanyang sinalubong. "Oh, mga anak, anong ginagawa niyo rito? Sino yung kasama niyo?" Bungad na tanong ni Renante sa kanyang mga anak. Nang marinig ng babae ang sinabi nito, ngumiti lang naman yun sa kanya habang nananatiling nakahawak sa mga kamay ng bata. Maya-maya pa, bigla namang narinig niya ang babaeng nagsalita ukol sa pagkatao nito. "Pasensya ka na, Renante, ha? Kung pumunta ako sa bahay niyo nang hindi nagpapaalam. Hindi mo na ba ako nakikilala? Ako ang nakakatandang kapatid ni Maria. Naparito ako dahil pinapakamusta niya kayo." "Renante, balikan mo na ang kapatid ko. Labis na yung nangungulila sa inyo. Alam ko namang may naging problema kayo noon, pero sana, alang-alang sa mga anak ninyo, pilitin yung ayusin ang pamilya nyo. Makakapayag ka ba na lalaki ang mga anak mo, tapos walang kinikilalang ina?" Wika ng babae. Matapos marinig na Renante ang sinabi nito, bigla na lamang nanumbalik sa kanyang memorya ang kanyang alaala noong mga panahong nagsasama sila ng dati niyang asawa. Bagaman napakatagal ng panahong nangyari ang bagay na yon, nakakapagtakang hindi pa rin ito naiwawaglit sa kanyang isipan. Sa puntong yon, doon na niya nakilala ang babae na siya namang labis niyang ipinagtaka. Sa pagkakaalam kasi noon ni Renante, matagal na itong nabanggit sa kanya ng dati niyang asawa na patay na. "Ale, matanong ko lang ho, sino pala yung kapatid ng asawa ko na matagal nang patay? Hindi ho ba kayo yun?" Nagtatakang tanong ni Renante. "Ano ka ba naman, Renante? Kung ako yun, sa tingin mo nandito ako ngayon sa harapan mo? Sigurong tinutukoy mo si Bebang, yung pinakapanganay namin." Sagot naman ng babae. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon na pag-alaman ni Renante ang kasalukuyang kalagayan ng kanyang asawa. Ayon sa nakatatanda nitong kapatid na kausap niya, labis na umano yung nanghihina, gawa ng nilalamo na ng karamdaman nito ang kanyang buong katawan. Kung saan-saan na din nila ito ikinonsulta, subalit sa kasamaang palad, bigo silang mapagaling ito. Dagdag pa ng kapatid ng dati niyang asawa, silang mag-aama na lamang ang hinihintay nito
bago yun bawian ng buhay. Nang marinig ni Renante ang sinabi ng babae, bigla namang nanumbalik sa kanyang isipan ang masaya nila noong pagsasama. Animoy kahit walang kapatawaran ang nagawa nitong kasalanan, tila ba nais niya itong masilayan sa pinakahuling pagkakataon. Hindi naman niya kasi ito kinamumuhian, bagkus ay labis lang siyang nasaktan sa ginawa nitong pagtataksil. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan nilang umuwi na muna sa kanilang tahanan para naman kahit papaano'y magawa nilang mag-usap sa bagay na kinakailangan nilang gawin. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakad, panay naman ang ginagawang pagkumusta ni Renante sa pamilya ng dati niyang asawa para naman kahit papaano'y magawa niyang malaman ang kasalukuyang sitwasyon ng mga ito. Ayos lang naman sila, Itay, Renante. Sa totoo lang, labis yung nasakta noong nagkahiwalay kayo ni Maria. Sabi nga niya sa amin noon, luluhod siya sa harapan mo, mapatawad mo lang ang kanyang anak na nagkasala. Kung sakali mang sumama kayo sa aking pag-uwi, paniguradong lulundag sa tuwa si Itay. Nang marinig na Renante ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang patuloy na naglalakad. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya tuluyang nakumbinsi ang kanyang sarili na puntahan ang kanyang asawa para naman kahit papaano'y makita niya ang kasalukuyang kalagayan nito. Bagaman labis ang kanyang galit sa nagawa nitong kasalanan, hindi niya pa rin maipagsawalang bahala na labis niya yung minahal at minsan yon ang naging sentro ng kanyang mundo. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, agad naman nilang inayos ang mga gamit ng kanyang anak. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, pansamantala muna silang nagpahinga para naman makapagmeryenda. Habang nakaupo sila sa silya, maigi naman nilang pinag-usapan kung ano ang naging buhay ng kanyang asawa noong itinakwil niya ito sa kanilang tahanan. Ayon sa babae, na noong umuwi sa kanila ang kanyang kapatid, halos ilang araw itong naging balisa at hindi makakain. Ilang ulit din itong sinubukang patayin ang kanyang sarili sa paniniwalang kapag nawala na siya sa mundo, maaaring yun pa lamang ang pagkakataon na mapatawad siya ni Renante. Nang marinig naman niya ang bagay na yon, halos bigla na lamang siyang nanlumo na parabang nakaramdam din siya ng pagkakasala sa kanyang dating asawa. Sa isip-isip niya, dapat binigyan niya ito ng pagkakataon upang maituwid ang naging pagkakamali nito sa kanila. Matapos nilang mag-usap, napagpasyahan nila Renante na tunguhin na ang tahanan ng dati niyang asawa. Wala na din siya noong naramdamang pag-aalangan sa kadahilan ng labis na din siyang nangungulila sa mukha nito at mga ngiti. Sa pagdating nila sa kabilang baryo di kalayuan sa Condes, agad naman nilang tinungo ang tahanan nito. Habang papalapit sila sa bahay, palakas naman ng palakas ang pagtibok ng kanyang puso nang sa hindi malamang dahilan. Nang marating na nila ang tahanan nito, agad naman niyang nasipat ang tatay ng kanyang dating asawa na naghihintay sa kanilang pagdating. Pagsilay ng mga ito sa kanila, mabilisan sila nitong nilapitan at walang pag-aalangang niyakap. Mabuti naman, Renante, at nakarating kayo. Salamat. At kahit papaano'y pinaunlakan niyo ang kahilingan ng anak ko. Halika kayo. Pasok. Hinihintay na kayo ni Maria sa loob. Wika ng tatay ng kanyang dating asawa. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman silang pumasok sa bahay nito na kung saan bumungad sa kanyang mga mata ang kanyang asawang nakaratay sa higaan. Pagtitigan nilang dalawa, halos hindi mawari ni Renante ang kanyang nadarama, gawa ng yon ang unang beses na makita niyang labis na nanghihina ang kanyang asawa. Maria, na paano ka? Ba't ka nagkaganyan? Nag-aalalang tanong ni Renante.
Ayos lang ako, Renante. Huwag mo akong alalahanin. Sa katunayan, nais ko lang makita kayong tatlo. Kaya ako nagmakaawa sa ate kong puntahan kayo. Buti naman at hindi mo sa akin pinagkait ang aking mumunting kahilingan. Nang marinig ito ni Renante, hindi na niya napigilan ang pagbugso ng kanyang damdamin. Pagtulo ng kanyang luha sa papag, dali-dali naman niyang niyakap ang kanyang asawa habang paulit-ulit itong tinatanong ukol sa karamdaman nitong iniinda. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pansamantala naman sila noong naantala dahil sa biglaang pagbukas ng entradang pinto ng bahay. Halos lahat silang nasa loob noon ay hindi mapigilang magulat gawa ng napakalakas ng pagkakabukas ng pinto na halos kumalabog sa dingding nitong tinamaan. Oh, nandito na pala ang asawa ni Maria. Kamusta ang buhay, binata Renante? Masaya ka ba ngayon at nakita mong kalunos-lunos ang sinasapit na karamdaman ni Maria? Bungad na wika nito habang naglalakad papalapit sa kanya. Nang masipat na Renante ang lalaking yon, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niya itong nakatitig ng masama sa kanya habang patuloy na humihinga ng malalim. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang kinuwelyuhan at dahan-dahang itinayo mula sa kanyang pagkakaupo. Nang mailapat ng lalaking yon ang kanyang bunganga sa tenga na Renante, bigla naman itong bumulong sa kanya ng, Huwag ka munang umuwi, Renante. May mga bagay kang kinakailangang malaman. Matapos nitong makapagsalita, buong lakas naman itong hinila ng ama ni Maria habang patuloy na pinapagalitan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga itong nakalabas ng bahay dahil sa patuloy na pagtaboy ng ama ng kanyang asawa. Sa pagbalik nito sa kanilang kinaroroonan, binulungan nito si Renante sa nalalapit na kanilang salo-salo. Renante, may dala ka bang pagkain dyan? Pasensya ka na, anak. Hindi kasi kami nakapaghanda. Kamote lang ang niluto namin ngayon. Wala nang iba. Sige lang ho, tay. Ayos lang ho yan. Kumain na din naman kami ng mga anak ko eh. Paniguradong sapat na yon para sa magdamag. Sagot naman niya rito. Nang marinig ito ng ama ni Maria, dali-dali naman itong kumuha ng kamote at walang pag-aalangang ibinigay sa kanya. Matapos ang mga pangyayaring yon, tinawag naman ito ang lahat ng miyembro ng kanilang pamilya upang umpisahan ang kanilang hapunan. Bale, ibinilin lamang ng mga ito sila Renante sa hinihigaan ni Maria para naman kahit papaano'y makapag-usap sila ng maayos. Nang silang dalawa na lamang ang natitira sa sala, mariing inihabilin sa kanya ng dati niyang asawa na huwag magpakakampante sa kanilang lugar. Marami kasi doong nangyayaring hindi inaasahan, lalo pa kapag tumatalikod ang araw sa kalangitan. Nang marinig naman ni Renante ang sinabi nito, naging palaisipan naman para sa kanya ang mensaheng nais ipahiwatig ni Maria. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang bumalik ito sa kanyang pagkakahiga nang masipat niya ang kanyang mga kapatid na katatapos lang kumain. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga ipinakita sa kanila ng ama ni Maria ang silid na kanilang tutuluyan. Pagpasok nila doong mag-ama, ninais nilang wag nang lumabas para naman kahit papaano'y magawa na nilang makapagpahinga. Sa paglalim ng gabi, wala namang kahit na anong pagpaparamdam ang nangyari sa lugar. Payapa ang pagkakatulog noon nila Renante hanggang sa dumating ang puntong bigla na lamang siyang nagising nang makarinig siya ng mga taong nagsisitakbuhan sa paligid. Bagaman konkreto ang tahanan noon nila Maria, hindi pa rin nagpapakakampante si Renante sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na kayang-kayang pasukin ang bahay na yun kung magpupumilit ang mga masasamang loob na umaaligid.
Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam sa buong paligid, bigla naman siyang napabalikwas sa kanyang pagkakahiga nang makarinig siya ng isang mahinang pagkalabog sa bubong ng bahay. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't napilitan si Renanteng lumabas sa silid upang ipagsabi ang kanyang mga narinig. Habang dumaraan siya noon sa salang kinaroroonan ng kanyang dating asawa, bigla naman siyang hinawakan ito sa pantalon habang nagsasabi ng, Anong ginagawa mo dito, Renante? Bakit ka lumabas? Bumalik ka doon. Huwag mong isipin ang mga bagay na iyong naririnig. Nang akmang magrarason pa si Renante, bigla naman siyang natigilan sa kanyang kinaroroonan nang marinig niyang pakalabog na lumalakad sa papag ang ama ng kanyang dating asawa. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong labis na namumula ang mga mata at animoy parang sa demonyo ang pagmumuka. Dahil sa kanyang mga nakita, halos hindi niya noon maiwasang matakot at magtaka. Gawa ng yon ang unang pagkakataon na makasilay siya ng ganoong uri ng nilalang. Sa paglapit sa kanya ng ama ni Maria, sinabihan naman siya nitong bumalik na ng kanyang silid at ipagpatuloy ang kanyang pamamahinga. Huwag na din niyang tangkaing lumabas pa kung saan sila naroon upang maiwasan ang mga pangyayaring hindi inaasahan. Sundin mo na lang si Itay, Renante. Huwag ka nang magtanong. Para din naman yan sa inyong ikabubuti. Bilis na. Bumalik ka na. Wika ng kanyang dating asawa habang patuloy siya nitong pinagmamasdan. Nang marinig naman na Renante ang sinabi nito, mabilis na naman niyang binalikan ang kanyang mga anak upang bantayan yon ng husto. Pagdating niya sa kanilang pinagpapahingahang silid, napansin naman niyang tulog mantika na ang mga bata na siyang labis naman niyang ipinagpasalamat. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagramdam sa buong paligid, kung ano-ano na ang kanyang naririnig sa labas ng bahay. May mga naririnig siya noong umuungaw at nagbubungkal na para bang meron itong hinahanap sa lugar. Dala ng kanyang kuryosidad, napagpasyahan ni Renanteng maghanap ng pagsisilipang butas para naman kahit papaano'y magawa niyang masilayan ang kasalukuyang kaganapan sa labas ng kanilang tahanan. Bagaman punong-puno na noon ng takot ang kanyang katawan, hindi pa rin niya napigilan ang kanyang isipan na magmanman para maghanap ng kasagutan. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang makasipat siya ng isang nilalang sa labas ng bahay na nakatuwad habang panay ang pagtitig sa kanyang mga mata na nakausli sa isang maliit na siwang. Dahil sa kanyang mga nakita, dali-dali naman siya noong yumuko sa takot na baka siya ay lapitan ng nilalang. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't pansamantala munang nagtago si Renante sa tabi ng kanyang anak upang hindi na magtangka ang nilalang na lapitan ang siwang na kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa tinig ng ama ni Maria nang marinig niya itong magwika ng, Ano ba talaga ang balak mo? Hayaan mo ng asawa ni Maria. Huwag mong kampihan ang anak ko sapagkat siya ang may mali sa paghihiwalay nila. Ano sa tingin mo kung papatayin mo ngayon si Renante dito sa bahay ko? Magbabago pa ang lahat? Nang marinig naman ng nakatuwad na nilalang ang sinabi ng ama ni Maria, bigla naman itong sumagot ng, Walang magbabago, pero sigurado ko, pagbabayaran niya ng husto ang pagkakasakit ng pamangkin ko. Kung hindi dahil sa kanya, may dalawa na tayong supling na naanib sa ating angkan. Matapos nitong makapagsalita, bigla namang nakarinig si Renante ng isang napakalakas na kalabog na siya namang dali-dali niyang tiningnan sa siwang na kanyang pinagsisilipan. Sa pagsipat niya sa bakuran ng bahay, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang ama ni Maria na dahan-dahang tinutubuan ng isang napakahabang buntot sa kanyang likuran.
Unti-unti ding umiitim ang balat nito at nagkakaroon ng mga mahahabang balahibo. Pagkumpas ng napakalapad na pakpak ng ama ni Maria, halos doon na tuluyang napaniwala si Renante na totoo ngang merong aswang na naninirahan kasabayan ng mga ordinaryong tao. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, kitang-kita niya ang pagdumog ng 2 aswang sa bakuran ng tahanan. Halos umangat na ang mga ito sa lupang pinagtutubuan ng mga damo dahil sa tindi ng kanilang paglalaban. Nasisipat din noon ni Renante ang bawat pagsapak ng ama ni Maria sa kanyang kalaban na siya namang naging sanhi upang mapaatras yun sa kanyang kinatatayuan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang lumipad ng napakabilis ang ama ni Maria at dali-dali nitong dinagit ang nilalang na nilalabanan niya. Kisap mata lang noon ang naging pagitan nang tuluyang bumalik ang katahimikan sa lugar. Matapos ang mga pangyayaring yon, napilitan na noong bumalik sa pagkakahiga si Renante upang ipagpatuloy ang kanyang pamamahinga. Subalit bago pa man niya noon ipinikit ang kanyang mga mata, meron siyang naramdamang nilalang na marahang naglalakad papalapit sa kinaroroonan niya. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't napilitan si Renanteng makiramdam sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napasigaw ng napakalakas nang masipat niya ang isang nilalang na dahan-dahang nagbubukas ng pintuan sa kanilang silid na kinaroroonan. Pagsilay niya sa wangis nito, agad naman niyang nasipat ang napakahaba nitong mga braso na siya namang ikinatakot niya ng husto. Nang akmang papasok na yon sa looban ng kanilang silid, buong lakas naman itong hinila ng kapatid ng kanyang dating asawa at mabilis ang kinaladkad papalabas ng bahay. Habang hinihila nito ang nilalang, sinigawan naman ito si Renante ukol sa mga bagay na kanyang kinakailangang gawin. Manalig ka, Renante. Hanggat nandito kami, walang pwedeng gumalaw sa iyo rito. Kumalma ka lang dyan. Bantayan mo ng husto ang iyong mga anak. Wika ng nakatatandang kapatid ni Maria. Matapos nitong makapagsalita, dali-dali namang sinarado ni Renante ang pinto sa takot na baka merong pang nilalang ang magtangkang pumasok sa kanilang kinaroroonan. Habang binabantayan niya noon ang kanyang mga anak, tanging pagpapanalangin na lamang sa Diyos ang kanyang nagawa upang makakuha ng kaligtasan. Ilang oras pa ang lumipas, muli na naman siyang nakarinig ng pag-alulong sa labas ng bahay, hudyat na merong papalapit na nilalang. Bagaman takot na noon si Renante, pinilit pa rin niyang pakatatagan ang kanyang sarili alang-alang sa kanyang mga anak. Habang kinakalampag ng nilalang na yon ang dingding ng tahanan, nananatili lang naman siyang nakapikit habang patuloy na nananalangin. Ilang oras pa ang lumipas, tuluyan na ngang nawala ang mga nilalang na nagpaparamdam sa buong paligid. Kahit napakatahimik na noon ang lugar, hindi pa rin magawang makatulog na Renante dahil sa mga pangyayaring kanyang nasaksihan. Kinaumagahan, paggising ng kanyang mga anak, agad din naman silang nagpaalam sa ama ng kanyang dating asawa na sila'y uuwi na. Wala na sila noong sinayang na oras, gawa ng purong takot lamang ang kanilang mga nararamdaman sa lahat ng taong naroon. Bago nilisan na Renante ang bahay ng kanyang dating asawa, sinabihan niya ito na magpagaling para naman kahit papaano'y magawa niya pang makita ang kanyang mga anak sa paglaki ng mga ito. Nangako din siya noong hindi ipagdadamot ang kanilang 2 supling basta wala sila doong binabalak na hindi kaaya-aya. Pasensya na ho kayo, tay, pero parang hindi ko ho kasi maatim na manatili pa rito matapos ang mga naramdaman kong kakaiba sa bahay ninyo. Uuwi na lang ho kami. Sa tingin ko,
Mas ligtas kami sa aming sariling tahanan. Wika na Renante bago nilisan ang tahanan ni Maria. Habang naglalakad sila papalabas ng bahay nito, napansin niyang patuloy pa rin silang tinitingnan ng iilang mga panauhing nagmamasid sa paligid. Ninais na lamang niya noong huwag pansinin ng mga ito sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na ang mga taong yon ang nagparamdam sa kanila noong nagdaang gabi. Nang makauwi na sila sa kanilang pamamahay, ipinangako ni Renante na kailanman hindi na sila muli pang babalik pa sa tahanan ng kanyang dating asawa na may dugong aswang. Para magawa niya yon, paulit-ulit niya nalang iniisip ang minsang ginawa nito sa kanyang taihan sa ulo. Okay, opinion ko sa kwento. Dun sa first part, dun sa pinakataas na parte ng kwento, parang medyo nalungkot pa ako eh. Parang maluluha na nga ako dun sa nakita niya yung asawa niyang nakaratay na, nanghihina na. Kaso nga lang, nangaliwa eh. Ang iniisip ko, bakit nangaliwa? 'Di ba? Siguro sa kapwa aswang din. Tsaka ano yung sakit? Hindi naman napaliwanag eh. Hindi rin nasabi ko anong sakit, namatay ba o kung ano. Siguro wala na lang naging balita si Renante sa asawa niya, 'di ba? Kaya hindi na rin nasama sa kwento. Pero sana ang ganda nito no, kung nadetalya sa atin lahat. Kaso lang, pare-pareho naman tayo, pati kayo nakikinig. Lahat tayo, maraming tanong sa kwento na to. Ano nangyari pagtapos nun? Binalikan ba si Renante ng pamilya ng asawa niya? Kasi kailangan may mapasahan yun eh. Feeling ko aswang din yung asawa niya. So kailangan may mapasahan yun. Isa dun sa dalawang lalaki. Lalaki pa. Malamang kung sakasakali man, isa dun napasahan. Pero hindi nabanggit sa kwento. Kaya kanya-kanya tayo ng opinyon. Yan ang gusto ko mabasa ngayon. Kaya kung may opinyon kayo sa kwentong ito, paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.